Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, November 25. Tinanggap ng Philippine Navy ngayong araw ang Scaneagle Unmanned Aerial System mula sa Estados Unidos na nagkakahalaga ng 710 million pesos. Para raw ito sa intelligence, surveillance at reconnaissance activities ng Naval Station sa San Antonio, Zambales. Ayon kay Philippine Fleet Chief Rear Admiral Lumer Bernabe, makatutulong ang bagong gamit sa pagsasagawa ng territorial defense at internal security operations. Isa raw ang Pilipinas sa pinakamalaking recipient ng US military assistance sa Indo-Pacific region. Nag-anunsyo naman ng price cap ang Department of Health para sa COVID-19 RT-PCR o nasal swab test. Sa isang joint administrative order, itinakda sa 3,800 pesos ang halaga ng test sa mga pampublikong pasilidad at 4,500 hanggang 5,000 pesos naman sa mga pribadong ospital at laboratorio. Maaari daw masuspinde at matanggalan ng lisensya ang mga ospital at laboratorio na hindi susunod sa kautusan. Samantala, nakatanggap ng mabaho, nangingitim at may bukbok na bigas ang ilang tourism worker na nawalan ng trabaho sa Lubok, Bohol. Paglilinaw ni Bohol Governor Arthur Yap, October 16 pa ibinigay ng provincial government ang bigas sa local government units. Depensa naman ni Lubok Mayor Leon Kalipusan, maayos ang kanilang imbakan. Hiniling niyang palitan na lamang ang mga nabulok na bigas. Iniimbestigahan pa raw ng Kapitolyo ang insidente. Nananawagan po ng tulong sa publiko ang pamilya ng nawawalang UP Law Professor na si Ryan Oliva. Huli siyang nakita noong Sabado, November 21. Sa sino mang may impormasyon hinggil sa kanyang kinaroroonan, maaaring kontakin ng pamilya sa pamamagitan ng mga numero sa inyong screen. Paalala po muli, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us, stand for truth. Matumal daw ang muling pag-arangkada ng di bababa sa 10,000 motorcycle taxi sa Metro Manila. Ang sinasabing dahilan ang bagong rekisito na magdala ng sariling helmet ang mga pasahero at ang cashless payments. Tico Wahe reports. Look who's back! After 8 months, balik kalsada na ang motorcycle taxi na angkas. Pinapayagan na kasi ang pag-angkas sa mga naghahanap buhay na riders. Simula ngayong araw, makakabiyahe na ulit ang dagdag na mahigit 6,000 rider nito para magbigay ng alternatibong transportasyon sa mga mananakay. Maaga pa lang, naghahanda na sila para muling magserbisyo sa kalsada. Medyo mas maganda-ganda dahil bumalik si Angkas, dahil malaking tulong si Angkas sa mga katulad namin mga biker. Lalo na ngayon, kailangan talaga ng mga biker, ng mga nagko-commute na nagtatrabaho. Isa sa mga gusto ng umarangkada, si Joseph Santillan. Hindi raw naging madali ang 8 buwang walang pasada. Napakahirap po, bossing. Sa totoo lang, nakaranas kami ng kumain na toyo at mantika lang yung ulam. Naranasan namin sobra, pero nakasurvive naman sa awa ng Diyos. Malaki raw masyado ang nawalang 1,500 pesos na kita kada araw ni Joseph. Magmula nang suspindihin muna ang pag-angkas dahil sa banta ng COVID-19. Kung susumahin, nasa 360,000 pesos ang nawalang kita sa kanya mula pa noong Marso. Ang angkas naman po, hindi naman po siya nawala. Meron pa rin po siyang angkas padala padbili. Kaya lang po, napakatumal, napakahina po ng nagbubook sa amin. Magkaroon ka ng booking ng 1, 2, 3 sa isang araw. Siguro malaki na ang kita mo, maswerte ka na kung kikita ka ng 500 pesos. Nagpapasalamat nga raw siya at nakaraos sa unos ang kanyang pamilya. Pero ano nga ba ang pagbabago ngayon? Siyempre, nandyan ang protective barrier sa pagitan ng pasahero at rider. Kailangan din nilang sumunod sa mga minimum health protocol. Bago po sumakay yung pasahero namin, kailangan 1 meter distance po muna. Check po namin yung body temperature kung meron kaming dalang thermal scanner. Then, pag okay po yung temperature niya, wiwisikan po namin siya ng alcohol. Huwag din daw mag-alala dahil bago pumasada, sumailalim sa RT-PCR test ang mga rider para masigurong negatibo ang mga ito sa COVID-19. Alas 6 ng umaga, nakatakdang muling pumasada ang dagdag na riders ngayong araw. Pero, isang oras na nakalilipas, alas 7 na ng umaga, pero hanggang ngayon ay nandito pa rin o wala pang umaalis ng mga angkas rider dito sa President Quirino Avenue, dito sa Paco, Maynila. Wala pa rin pong nagbubuk. Hanggang ngayon,
At kung sa karaniwang araw daw, nung bago magpandemya, ganitong oras pa lang ay nagkakaubusan na ng angkas rider dahil sa dami ng mga pasahero na nagbubuk sa bahaging ito. Isang oras muli ang lumipas. Okay, may message fail na natin. Okay. Message speed. Pero maya-maya, Ayun lang sir, bigla kasing nag-cancel. Tumawag muna siya sa akin, tapos nag-cancel siya kasi wala siyang sariling helmet. tinuturo nilang dahilan sa matumal na unang araw ang dagdag na utos na kailangang may sariling helmet ang mga pasahero. Pag wala kasi nito, hindi papayagang sumakay ang pasahero. Hindi naman sila talagang nagmomotor bakit nga naman sila mag-i-invest? May mga ganun kasing pasahero Meron po kaming standard spill. Halimbawa, may pumasok na booking sa akin. Pagka-accept ko po, meron pa po kami sinesend sa aming mga pasahero ng standard spill. Doon po nakaalam yung mga protocol, dapat may sariling helmet. May ilang pasahero rin daw na walang credit o debit card for cashless transaction. Kaya ang ibang rider umikot na sa pagbabaka sakaling makahagilap ng pasahero. Pero matapos ang 2 oras na pag-iikot, Hindi na po siya katulad ng dati, pero siguro dahil sa pandemic kaya po ganito. Pinipilit naman namin umikot na hindi pa rin po kami tumitigil sa pag-aantay ng mga passenger. Sana yung mga CS namin mag-book na kayo. Sana po lahat ng CS aware na po sa bagong protocol na mayroon na pong sariling helmet. ayon sa mga dati ng tumatangkilik nito, Siyempre para sa gaya ko na nag-aangkas pa noon pa na walang COVID. Mahirap na i-require nila na magdala ng sariling helmet. Siyempre, kailangan bumili, dagdag gastos yun. Magkano ba ang helmet ngayon? 1,000 pataas. Tapos idagdag mo pa yung pamasahe araw-araw. para magkaroon kayo ng ideya kung magkano ba ang isang helmet, nandito ako sa isang motorcycle shop sa Quezon City. Kung gusto nyo lang naman daw yung pangmasa o yung gagamitin lang na pang-angkas, meron silang ganitong klase na nagkakahalaga ng 3,800 pesos. Yan na raw yung pinakamura. At syempre, kung gusto mo naman ng high-end, merong ganitong klase na nagkakahalaga ng 7,000 pesos. Ligtas naman kaya ang pagsakay ng motorsiklo, lalo na't hindi rin sigurado kung walang dalang virus ang nauna ng sumakay. It's an open space. So I think you don't need a barrier when you are in an open space kasi the density ng virus na during the time na nakasakay ka doon is not that high kasi it will be dispersed by the air and the speed of the motorcycle. Lahat naman gusto ng kaginhawaan, biyahe man o kabuhayan. Pero tandaan na nasa paligid pa rin ng COVID-19, kaya dapat palagi pa rin mag-ingat. Ako si Nico Wahe. I stand for truth. Matapos ang pananalasa ng sunod-sunod na bagyo at ang pagpapatupad ng sinasabing longest COVID-19 lockdown sa mundo, Asia's worst economic performer daw ang Pilipinas. Pero sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, the worst is over. Here's Richard Heidaria. Ang COVID-19 pandemic ay isang public health crisis, but it's also an economic crisis, especially dito sa Pilipinas, which is expected to be among the worst hit countries in the world. In fact, over the past 3 quarters, sunod-sunod yung contraction in Philippine economy. Over the past decade, the Philippines has been hailed as a rising tiger economy and one of the, if not the, fastest growing economy in Southeast Asia. Unfortunately, this year, it will be the worst hit. Between 2019 and 2025, the Philippines is expected to suffer a 13 points decline from its pre-pandemic forecast in terms of GDP growth. Now, maraming factors na nag-contribute dyan sa ating economic crisis. Kasama dyan yung declining remittances from OFWs, a lot of them returning home dahil nagsasara din ng mga business abroad, including in the Middle East and parts of Asia and Europe. Kasama din dyan yung declining domestic spending and investment. And the other one, relatively weak response by the Philippine government when it comes to economic recovery program. Another major factor is yung delayed, nonetheless protracted and very strict lockdown, which shut down up to 75% of economic activity at some point in this year. Ito ay ayon sa International Monetary Fund. Pagdating sa Indonesia, which has had much more relaxed restrictions and similarly high COVID-19 cases like the Philippines, their economy is expected to shrink by almost 1.5%. That's a huge difference with the Philippines, which is expected to shrink between 8 to 9% in terms of its GDP.
Samantala, some of our neighbors like Vietnam and China will actually grow in terms of their GDP this year. And with the Philippines suffering economically, baka we'll be even more dependent on our major neighbors, including China. Nonetheless, there is some sort of a silver lining here. One of the things that we have noticed over the past year is the strengthening of Philippine pesos. That means our debt denominated in dollars, yung ating mga utang in dollars, will have a lower value. Perhaps the worst is over for the Philippine economy and hopefully also for the COVID-19 infections dahil nga we're also gonna have vaccines soon. But the question is, how effective has the government been in ensuring that we can recover from this steep economic decline, the worst in the region and among the worst in the world, in the fastest and best way possible? Ako po si Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth. That's all for today mga ka-SFT. Please don't forget to like and follow our Facebook page for the latest updates. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth.